Good morning mga idol, and sir. Dito po ako ngayon sa bayan ng Lidmanan at ako po ay nagpa-insured ng aking bayan sa DE department. Ayan po. Ito po yung cover court ng Plaza Lidmanan mga idol. Ayan po sila, kalaro po sila. Ako po yung nakamotor lang. I-service motor. Kailangan po kasi insured yung aming palay kasi po pag na-damage mayroon kami nakuha sa DE department na counterpart nila sa aming mga kastusin sa palayan ng idol. Kaya kailangan po i-register para po ma-clarify nila pag ingkis na madamage yung aming palay. Binibisita nila yun mga idol para po makita yung totally damage. So, ilang percent pa ng aming palayan ang anong kalamidad o ano man na dumaan ng sama ng panahon sa aming palayan. Kaya po kailangan i-insured sa lahat po ng mga farmers dyan. I-insured nyo po ang inyong mga palayan o kayo nakapagsabog tanim na o nakapagtalok na. Within 10 days po ang kailangan ma-insured nyo yan sa kanya-kanyang bayan, sa kanya-kanyang department na DE sa inyong mga bayan mga idol. Kaya isang tip po yan sa bibigay ko sa inyong mga idol na kailangan maging alert tayo sa ayuda ng gobyerno na binibigay sa ating mga farmers. Kasi po yung pamaraan na nakagaan sa atin kasi marami po sila binibigay na yun. Fertilizer, financial, at binhi ay nakabili namin dito sa bayan ng Lidmanan dahil po meron kaming organization dito, Sigamot Farmers Association. Kaya po ito nga ngayon nagbigay muna ng time para ma-register yung aking palayan sa DE. Ayan po yung DE department. Ito po yung basketball court. Idol. Pawin na tayo mga idol. Pawin na bye bye. Thank you for watching at heart naman, like at follow, subscribe tayo po sa akin channel It is Family Vlog. Sana supportahan nyo po ako ang aking mga videos. Ito po ay may kaunting dagdag kaalaman sa ating mga farmers na katulad ko. Sana po ma-adapt nyo yung mga ginagawa ko sa aking palayan at ma-share ko rin po sa inyo yung aking kaunting kaalaman about sa pagkapalayan mga ito. Magandang morning, God bless you to all. Bye bye.